Sa video ito, ako po ay magbibigay ng konting kaalaman tungkol sa road signs, traffic signs, or iba pang regulatory signs, speeds, at iba pa. Karaniwang makikita ang sign na ito, stop. Ibig sabihin, kailangan nating tumigil o ihinto ang sasakyan. At kapag nakita ang sign na ito, ibig sabihin, bawal ang parking. No parking, bawal mag-park sa area. Sa signboard na ito makikita na ang maximum na takbo ay nasa 30 lamang, hindi lalampas sa 30. Giveaway, kailangan magbigayan ang bawat sasakyan dahil hindi natin pagmamayari ang kalsada. Giveaway, magbigayan tayo. U-turn ang ginagamit kung tayo ay gustong magbalik. U-turn ang tawag dyan. U-turn, kailangan pagbalik. Keep right, dapat lagi tayo nasa kanan. At makikita dito ang mga prohibitory signs o ang mga pinagbabawal na dapat pasukin. Hintuan, bawal tayong lumiko, bawal ang magunahan, overtaking, at bawal din ang mga malalaking sasakyan. Bawal ang mag-U-turn, bawal ang magbusina, at speed limit. Sobra doon sa speed limit. So sa sign na ito, bawal ang mga sasakyan at bawal maghinto. Lagi nating tingnan ang mga signboards at turn left at saka yung turn right. Ito nga pala mga radars dito sa UAE. Ito yung mga nagmamonitor sa mga speeds ng mga sasakyan. Lagi nating tandaan yung mga X na yan. No stopping, walang pwedeng mag-park at walang pwedeng maghinto dyan pag nakikita yung sign na yan. Kailangan alam natin yung mga pangunahing mga signs na yan na pangkaraniwan na nakikita para din makaiwas tayo sa mga violations, disgrasya, at para sa safety natin. Sundin natin dapat yung mga traffic rules sa mga road signs. At yun, bago naman mag-traffic light, makikita muna ang signboard at dyan din sa malapit sa traffic light, makikita ninyo yung pedestrian lane, yung parang may guhit-guhit na kulay dilaw o kaya naman kulay puti. Ayan, para sa mga taong dumadaan. Kailangan na tayo magdahan-dahan o kaya mag-stop tayo. Bigyan natin ng karapatan ng mga taong dumaan dahil sa kanila yan. Pedestrian lane. Sa Pilipinas, kung sa Pilipinas, PEDSing, pedestrian crossing. Ayan, para sa mga taong dumadaan. Giveaway, bigyan natin sila ng karapatan dumaan. Sa kanila yan eh. Yung mga iba pang mga signs sa daan, para din makaiwas tayo sa mga violations, ano po, yung mga direksyon, mga posisyon ng mga lanes ninyo. Kung nasa gitna kayo, medyo katamtaman na ang takbo, at kung nasa kanan, lagi kong sinasabi, yun yung pinakamahina. Kung sa left naman ninyo, yun yung pinakamabilis. No. Ako, lagi lang akong nasa gitna, kung hindi naman kailangan talaga na mabilis ako o sa kaliwa. Sa first lane na tinatawag, second lane yung sa gitna. At ang third lane naman yung pinakamabagal. Nandyan na yung mga truck at iba pang mga mababagal na sasakyan. Depende naman sa mga speed limits, ano po. Pero yun nga sinasabi ko base sa aking karanasan dito at kaalaman na natutunan sa UAE. Bago kayo magpasok sa mga intersections, dapat munang mag-stop. Kung mayroong sign ng stop or giveaway, dapat natingnan muna ang kaliwat kanan bago kayo magpasok at kung okay na, okay, diretso kayo. At kung tuloy-tuloy lang ang takbo, walang problema. Sundin lamang ang mga speed limits, huwag masyadong mag-exceed doon sa speed limit. Isa sa pangunahing problema ng ating bansa sa Pilipinas, yung hindi natin pagsunod sa batas ng trapiko. Ano po, yung parang tayo nagmamayari ng daan, wala tayong alam, kaya minsan nadidisgrasya, maraming nadidisgrasya dahil hindi sumusunod sa mga road signs, mga traffic signs, at iba pang batas sa daan. Kailangan iwasan natin yan. Hindi rin maganda yung palipat-lipat tayo ng ating lane, pa-change lane tayo lagi. At ganoon din, syempre pag mag-overtake tayo, hindi rin maganda yung nag-overtake tayo ng basta-basta na lang, lalo na kung makipot ang daan, pabundok, paliko, o medyo na hindi natin makita at hindi klaro yung ating kalsada o vertikan. Hindi ho tayo basta-basta mag-overtake yung mga paliko sa tulay o maliliit na daan. Kung sa gitna, gitna lang kayo. Kung sa kanan lang kayo. At kung sa kaliwa, kaliwa lang kayo. May sign ako nakikita sa unahan. Ibig sabihin, turn left lang tayo. So, ibig sabihin yun lang ang choice natin. Sa left lang talaga tayo.
kailangan nating sundin ang mga traffic rules at mga road signs para iwas problema at saka para sa safety na natin. So, magpili tayo ngayon ng ating parking lot dito. Parking area tayo ngayon sa parking area. Ayusin lang natin, di natin kailangang mag-gas, brake na lang at alalay na lang papasok tayo sa ating parking lot. Ayan. Ayusin natin ang pag-park natin. Di na kailangang mag-gas tayo dyan. At tingnan natin maayos kung nakapasok tayo sa guhit. Importante yan. Ilagay natin sa P at itaas ang brake, handbrake. Ganun lang yun. At syempre, mas mabuting alaman natin sa labas yung guhit kung nakapasok tayo sa guhit. Ayun, pasok ako, maayos ang aking pagkakapark. Importanteng tama ang pagpark ninyo para din hindi tayo mabunggo yung sasakyan natin. Maayos ang pagkapark. Iwas violation dahil marami nagche-check yan para syempre iwas tayo sa multa. Nakikita ninyo sa unahan ninyo, may mga guhit doon, nakapantay din kayo at maayos ang inyong parking. Ibig sabihin, okay na. Nakapark na kayo na maayos, pwede nyo nang susiyan, iiwan ang inyong sasakyan. At ayan, gusto ko mag-reverse. Ilagay natin sa reverse at yun, alis tayo. Reverse tayo bago i-check nyo sa likod, yung sa mga tabi-tabi ninyo, sa gilid ninyo. Lagi dapat tinitingnan yan. Sana po ay may natutunan kayong konti sa mga binahagi kong traffic signs, road signs at iba ba. Kung may mga komento kayo at may mga nakalimutan tayo, bagamat tayo ay hindi eksperto, ibinahagi ko lang sa inyo aking mga natutunan at kaalaman. Pwede po kayo mag-comment o mag-suggest at ilagay po lamang sa baba at ating pong babasahin ang lahat ng yan. Kung may mga katanungan, isulat lamang po sa baba. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana patuloy kayong manood sa mga darating mga video na aking upload. Maraming salamat po.